Coke nga po. Ayan. Nakapasya. Coke nga. Gastit ante. Yung maliliit lang. Opo. Ayan na. Isa lang. Magkano ante? Siyempre, lalo kayo Ano mas malamig? I'm here. Dito na ako. Dito na ako kila Van, just Bayaban. Madam! Dito na ako kina Van Diyos. Boss! Mars? Hi. Parang hindi naman tayo magkakasama kahapon. Ay, anong nangyari kay madam? Mandiyan sulog si mudra mo? Hoy. Mars naman!